Magandang araw po sa inyo lahat. It's 10 a.m. and welcome to our first episode of The Agenda at the Club. I'm your host and moderator, Atty. Siegfred Mison. Bago po tayo pumunta sa ating talakayan today at ipakikilala ko ang ating mga resource persons, marami nagtatanong, ano ba itong The Agenda? At sino ba si Atty. Siegfred Mison? Ang agenda po ay isang forum na inaasahan ng mga organizers natin, yung tinatawag natin Everything for Governance, Everything for Good na consulting firm, is our advocacy to increase the awareness of the public with the pressing issues in our society today. Malaki po ang aming responsibilidad ngayon dahil ang unang-unang kapihan, I think, nangyari din dito sa grounds ng Club Filipino. Kaibigan po ng ating organizer na si Ricky Rivera ng Impact Publishing na dito nagsimula yung ganitong klaseng engagement with our media people. So, ang inyong likod naman ay dating abogado, dating sundalo, isang abogado, ngayon teacher, at dati rin nanungkulan sa gobyerno. 2 dekada na rin po ang nagtuturo sa isang law school at one point naging commissioner ng Bureau of Immigration. Ngayon, balak po namin ipaliwanag at i-present ang issues about land transportation. Alam po naman natin na maraming naapektuhan kapag meron tayong traffic. Hindi lang ang tao, pati ang komersyo. Marami po tayong mga sakit ng ulo kapag napakaraming sasakyan at maraming mga reckless drivers. Maraming undisciplined jeepney and bus drivers. So, sa ating kauna-unahang episode, gusto natin pakilala ang ating dalawang panauhin. Full disclosure lang po, ito po ay aking rin mga kaibigan. Kaya napili rin namin na sila ang aming unang resource person. Sa aking kaliwa, si Assistant Secretary Vigor Mendoza. Siya po ngayon ang Director ng Land Transportation Office. Hindi po siya bago pagdating sa transportation. Siya po ay dating congressman ng One Utak. Siya po ay dating board member ng LTFRB. Siya po ay isang profesor sa Ateneo Law School ng Transportation. Siya po ay ating tatawag nating batikan at expert. Sa aking kanan naman, siya po ay ating chairperson sa Office of Transport Cooperative under the DOTR. Alam niyo po si Chairperson Jesus Ferdinand Ortega, tawagin po nating Andy. Nakasama ko po ito sa Philippine Airlines. Matagal po siyang aktivista. Kalaban ko po ito, hindi ko katabi sa table to. We are at the opposite table parate nung kami ay nagtatrabaho sa Philippine Airlines. Ngayon, aktivista pa rin, pero para sa mga driver. So with that, allow me to give the floor to Asset Vigor first, after which kay Chairperson Andy Ortega. Maraming salamat, Fred. Ano ba ang opening statement ko? Alam nyo, dito sa aking opisina, LTO, ang aking dasal tuwing Lunes, sana walang issue na lalabas. Sana walang challenge na kailangan sagutin. Yung dumaan ba yung linggo na walang ka-issue-issue? Pero sa 6 na buwan, kahapon po ang aking pang-6 na buwan sa aking opisinang LTO, wala akong dumaan na linggo na walang challenge, walang issue. Kahapon ng umaga, doon natin na nahuli itong mga naglalabas ng mga plaka sa ating planta. Matagal na natin surveillance yan. At kahapon nga, talagang nakuha natin red-handed. Tahimik nagsimula kahapon eh.
Pero nung bago matapos sa umaga, sa kalagitnaan ng umaga, sabay-sabay naman yung mga issue na pumutok. Pero sa lahat ng challenges ng ating opisina, handa naman natin na tugunan yan, harapin yan, at bigyan ng solusyon. Gaya ng nangyayari ngayon. Pero gaya ng maraming problema na tinaharap natin, may ibang bagay na hindi natin kontrolado at may ibang bagay na hindi man matapos kaagad-agad. But we are focused, we are centered, no, na pagandahin ang serbisyo ng ating LTO. At makikita niyo yan, moving forward, no? Ngayon, unang 6 na buwan ko, medyo mas naintindihan ko yung pamamalakad, yung pagpapatakbo, yung mga tao sa paligid ng LTO, yung nagpapatakbo ng pang-araw-araw na gawain ng LTO, mas lalo ko naintindihan yan. Now we are ready to gallop, no? Ano ang next step para sa LTO? Ito darating na 2024. Sa guidance na rin, no, ni Secretary Bautista, malinaw naman ang sabi niya, let's do what is right and let's do it as soon as possible because public service never waits. Yan naman sabi niya. Regardless of the critics, regardless of the challenges, let's do what is right. At yun naman ang ating gabay. Kaya lahat ng tingin natin dapat ipatupad, ipapatupad na po natin sa lalong madaling panahon. At later on, maybe I can dissect this in greater detail. Maraming salamat po. Okay, thank you, Vigor. Public service never waits. So with that, Chairperson Andy. Good morning, Fred, ASEC, and friends in media. 35 years po akong flight attendant sa PAL. 30 years po akong unionista, union leader po ng Flight Attendants Union. So nung nag-decide po ako mag-government, luckily, in-offer po ni Secretary Bautista yung isang position dito sa DOTR na tingin niya, babagay po ako. Pero hindi ko akalain ganito palang kabigat ang sitwasyon, ang problema, ang mga concerns dito sa opisina. But I take it very positively because 30 years po akong hinanda sa ganitong klaseng trabaho. Ang tumulong sa mga maliliit, sa mga mahihina, and I feel that what I'm doing now ay yung ginagawa ko pa rin po for the past 30 years, which is to help and improve. This time, hindi na po yung mga magagandang flight attendant, ngunit mga barako at mga siga na mga jeepney drivers and operators. And I really like them and, sila yung tao na madaling mahalin. So ngayon po, meron development dito sa programa. Alam niyo naman po, yung extension. So definitely on the part of OTC, we take it positively because we know na mas marami pa kaming maengganyo, may isasama dito sa programa. And then also with Secretary Bautista as our boss, we feel confident na tuloy-tuloy po yung programa and we feel na tama pa yung ginagawa natin. And ito po si Atty. Mison, parang father ko na po yan in terms of sa trabaho na to. I was with him for years when he was with the Immigration Bureau. So nakita ko po yung mga tamang pamamaraan on how to be a decent and good public servant. Salamat po. Okay. Thank you, Chairperson Andy and ASEC Vigor. Before I open the floor to questions, request ko lang po na when you want to pose a question to LTO and OTC, kindly identify yourself and the organization that you present. Okay? So, the floor is now open for any question. Sige pa, we have a mic. Mic natin. Matt? Ito na lang. Pwede. Hello. Good morning po. Para po to kay
Good morning po. Justine Punsalak po from TV5. Para po ito kay ASEC. ASEC, isa kasi sa, bukod po doon sa PUVM po, isa din sa medyo tumutunog ngayon, sir, yung computer fees. Sir, pakilinaw lang po. I believe kasi hindi naman na po lahat ng nagre-renew ng rehistro ng sasakyan ay kinakailangan magbayad ng computer fee. So, sino po ang mga nire-require pa? Hanggang kailan po kailangan? Hanggang kailan po natin ina-expect na may computer fee, sir? Thank you po. As a rule, wala na pong computer fees, no? Siguro 90%, 95% of all transactions sa LTO, wala na pong computer fee. Meron naman ilan-ilan, ina-highlight, akala mo, lahat na lang ng transaction sa LTO may computer fee. At katunayan yan, kahit pumunta kayo doon ngayon, wala na pong ganyan. Merong tinatawag nilang convenience fee. Ito naman, hindi pumupunta sa LTO. Pag kayo po mag-online transaction, ang bayad nyo, online rin. Tapos yung payment platform po yan, yung nag-operate ng payment platform, nag-charge po sila ng convenience fee. Yan nga rin, binabantayan natin yan. No? So, computer fee, wala na yan under our new IT system. Ang ating naging problema, may mga transaksyon na hindi pa kayang tugunan ng ating bagong computer system. For example, multiple transactions. No? Kung kayo pupunta sa LTO, ikaw ay may-ari ng jeep. Gusto mo nang i-drop yung jeep mo, gagawin mong privado. No? Tapos ililipat mo yung jeep mo sa bago may-ari. No? Tapos ilirehistro mo. No? Under the new IT system, hindi pa niya kayang isabay-sabay yung transaction na yan. No? So you will have to use the old IT system. No? Kung gagamitin natin yung bagong IT system natin na walang computer fee, kasi proyekto ng gobyerno yan, no? Kailangan ka pa bumalik sa susunod na araw kasi step by step mo kailangan gawin doon. Pero kung gusto mong sabay-sabay gawin, gagawin yan sa old IT system. Ito naman, nadatnan ko na yan, no? Hindi naman parang ngayon lang namin ginagawa yan. Matagal na po yan. Dito kasi sa old IT system, sila po ang gumastos nung mga computer setup. Dito sa new IT system, gobyerno po ang gumastos. So kung gagamitin po nila yung old IT system, magda-charge po sila ng computer fee. Doon lang po naman yun. For example, yung pagre-rehistro dati ng pampublikong sasakyan. Nakakonect po yan, LTFRB to LTO. No? Wala pong connection, wala pa hong ginawang connection ng ating new IT system na para ipagdikit ang sistema ng LTFRB at LTO. Para marehistro mo ang iyong sasakyan, kailangan mo i-confirm yan sa LTFRB. Yung confirmation na yan is electronically sent to LTO. Pero since wala pang yung ating new IT system, hindi pa niya nagagawa itong connection na to, we are forced to use the old IT system. Kung hindi mangyayari yan, mano-mano. Ang tagal niyan. So using the old IT system, since ang IT provider nun ang gumastos niyan, meron kong computer fee na binabayaran. Yun ang ginagamit ngayon ng LTFRB, LTO. Yun po yung computer fee po na sinasabi nila. So, bilang na bilang po yan, no? We enumerated it, pero po order ang ating sekretarya dyan, no, si secretary, na ano yung mga transaksyon na hindi pa kayang gawin ng ating new IT system. At sabi natin, the moment na makaya ng new IT system natin yan, we can migrate already para mawala na nga yung computer system. But in the meantime, napipilitan tayo gamitin to dahil yun yung limitation ng bagong IT system. Dalawa na lang, no? May mga areas tayo na hindi kaya ng new IT system natin. Kasi yung new IT system natin is internet-based. May certain bandwidth na kailangan para tumakbo yung system. So sa mga regional office natin, sa mga district office natin, mas lalo sa Mindanao, sa dulo ng mga Zamboanga, ganyan, yung kanyang internet signal mahina. Hindi kaya patakbuhin yung new IT system natin, no? So, ayon sa utos ng ating sekretarya, kaysa naman magmano-mano tayo dyan, let's use the old IT system. Yun lang nga, pag ginamit yung old IT system, sila rin ang nagbigay ng mga computer, sila ang gastos nun, sila may computer fee na binabayaran. Sa Bangsamoro area, hindi pa napapatakbo ang new IT system dyan, sa BARM. No?
So, old IT system din po yan. Yun po yung computer fee na charge. Pero, as you can see, bilang yun na po ang transaksyon na covered ng na pwedeng gamitin ang old IT system. And we enumerated that. Meron tayong circular dyan sa approval ni Secretary, no? Ito lang ang pwedeng gamitin yung old IT system. Kasi alam na natin kung saan ang limitations ng ating new IT system. But at the end of the day, ang consideration talaga yung public service. If the new IT system will not work, then para kami spare tire, gamitin yung old. But wag paabutin na bumalik sa mano-mano because that's the last thing we want to do kasi ang tagal ng transaction na ito. Yun lang po yun. Sir, last follow-up na lang po. Meron pong group, Coalition for Good Governance, and they're calling the President for your removal daw po because of this. Tas kasi po ito pong sa transaction, computer fee, may nagreklamo sa ombudsman. So, yun po yung sasabi na dapat daw po kayong tanggalin from your position as LTO chief. Your action lang, sir. Thank you. Opo, isang grupo ho yan, filled up on that file, no? Pero kung tatanungin nyo yung libo-libong iba pang grupo, sila nga may gusto niyan In fact, sila ang sumulat kay sekretarya na i-maintain yan kasi pag hindi ginawa yan, hindi ginawa natin yan, paano mangyayari? Mano-mano na naman. Diba? Because wala pa yung ating bagong LTO, wala pa yung ating new IT system para sa bagay na yan. It's only one group, no? If you ask the bigger groups, no? Yung mga grupo na sumusuporta sa ating gobyerno, kung anong gusto nila, they are supportive of the actions taken by LTO. So bakit ganun, no? Bakit itong grupong to felt up? Diba? Bakit ayaw nila? Bakit yung karamihan, no? Gusto naman nila. Because yung karamihan nakikita nila, kung babalik tayo sa mano-mano, mas magastos, mas matagal, pabalik-balik ka lang. Diba? So, yung babayaran mong computer fee, baka kulang pa, kung pabalik-balik ka pa para mag-register na ng sasakyan. What we're after is the convenience of our transacting public. No? Yun lang naman po yan. Pero nung sinabi po sa akin na sige, we are now preparing. So sinabi natin sa ating new IT system provider, bilsan nyo na ang pagpapatakos kasi kasama naman sa kontrata yan, yung link ng LTO, LTFRB, bilsan nyo na. Para sa ganun, magamit na natin ng 100% yung ating new IT system. Total na bayaran yan ng gobyerno. Let's do away with the limitations. No? At in fairness to them naman, sinulatan na rin nila ang bar para makapag-connect na sila doon. No? Ang pinaka-issue na lang natin dyan, yung multi-transactions. Ayaw natin na pabalik-balik at transacting public sa atin. No? At nakikita natin naman sa kanila, they'd rather finish it in one day. No? At ang naging problema ngayon natin, internet bandwidth. Kasi kung hindi sila makakonect sa ating online system, hindi tatakbo yung ating new IT system. At yun naman, hindi naman kasalanan ng ating provider, hindi kasalanan ng LTO. Ganun talaga internet service natin, mas lalo na po sa probinsya. So, my short and quick response to that is, ano ba yung grupong yan? Diba? Bakit 99% of all other groups okay naman sila? Ano ba talaga agenda? Diba? Thank you po. Pero sir, I mean yung call for the President to remove you from office. Last na lang. Sige. Reaction lang, sir. Paraphrase ko lang. Reaction lang, sir. Alam nyo, kahit doon walang reklamo, nasa Presidente, we always serve at the pleasure of the President. Yun lang naman po yun. Thank you, sir. Thank you. We have our next question. Sir, Sheila from SMNA News po. Sheila? Sheila from SMNA News to ASEC po. Sir, kailan po magsisimula yung computer something ng sa registration? Yung LP. Opo, ating yung plano dyan, by March. So, ito naman hindi pa natin na-announce talaga to, no? Kasi, magaling by March, online motor vehicle registration na tayo. When you renew your motor vehicle registration, huwag na kayo pupunta sa LTO. Diba? This February, i-roll out po natin yan. Ito, ikutos na naman ni Secretary Bautista, no? And I think the President is focused on
digitalizing the frontline services of government. At kasama dyan ng LTO, at ang utos get to that as soon as possible. No? So by March, yung timeline po natin, yung ating motor vehicle registration, online po yan. Yung renewal po yan. No need to go to LTO anymore. Ang kasunod po niyan is licensing. Yung driver's license renewal. Mag-go-online na rin po kami dyan. Opo. So, dire-diretso po yan. At inaayos lang namin na gusto, hopefully by February, we'll do a pilot run already, soft start. No? By next week, actually, mag-soft start na kami dyan. Right now, we are processing around 2% of all our transactions already online sa motor vehicle registration. We hope to hit 50% by March. Then we roll it out nationwide. Thank you po. Alam niyo po, partner ko po sa office dati si Asilo. Nung managing partner namin siya, yun talagang efforts niya in our law office before, digitizing almost everything to make it easier for our clients. And this time, he is doing it for the convenience of our public. Other question, please? Go ahead, please, sir. Check lang. Sir, JP Nunez po from UNTV. Kay Sir Andy po, regarding dun sa extension po ng consolidation po. Kumusta po ngayon? Meron na po bang mga humabol po? Nagpo-form po ng cooperative? May mga documents na po ba kayong pinaprocess po para dun sa mga habol pa sa magko-consolidate po? Yeah, thank you. First of all, ang LTFRB magre-release ng MC for that extension as per the decision of the President, no? So, sa ngayon, yung mga lumapit sa amin after the deadline na sinabi namin na hindi na pwede, we're now contacting them. Kinakontak namin sila para to make sure, baka mga iba hindi may alam. And on the part of OTC, we will take advantage of these 3 months. Instead of us waiting for them to apply, we will do what we were doing years ago. Simula ang PUVMP, kami ngayon ay pupunta sa mga LGUs for us to talk to the groups na hindi pa nag-consolidate, and we will now ask yung LTFRB NCR what are the routes na meron ang mababa or walang consolidation at kusang pupunta ang OTC. We will start with NCR. We will be going to them para magbigay ng more information for them to decide. And also, magkakaroon kami ng seminar in our office. We will post in Facebook ng OTC para pupunta. So we will not just be waiting in the office. We will be reaching out to them. Dahil yun ang utos ng ating Pangulo at ng Secretary para we will have a bigger and better number sa consolidation. Sir Andy, sundan ko lang po. Dati po yung ginawa niyong paghikayat sa kanila parang regional. So ngayon po 'di ba may mga ruta na talagang wala pong mga nag-consolidate. So specifically po, yun po yung mga tututukan niyo ba? Yes, tama ka. Parang ginawa naming regional because nationwide ang ginawa namin. But now that we know or we will know kung ano yung mga ruta na wala, we will be coordinating with LTFRB and with the LGUs. So LGUs will help us set up these meetings, seminars, forums, para yung mga mismong hindi pa nagko-consolidate will get first hand from us ano ba talaga ang programa. And we do feel confident na maraming sasama or marami tayong mahihikayat na sumama sa programa. Sir, isa na lang po kay ASEC po sa LTO. Sir, ano pong update dun sa ginagawa po natin para dun sa regulation po ng mga e-bike? Marami po ngayon, trending po sa social media yung mga reklamo po sa kanila eh. Ito mga coming soon, no? Coming soon. Ang gagaling talaga na radar. Basta reporter, ang gagaling na radar. Hindi ko alam kung saan na nakukuha. But it's true, it's being reviewed. Pinag-aaralan na po kasi since last year naman po yan pinag-aaralan na. No? Right now kasi ang polisiya, pag ang speed ng iyong e-bike no? O e-trike less than 25 kilometers per hour, hindi mo kailangan i-register sa LTO. Diba? Pero nakikita natin sa major thoroughfare, no? Masiga pa minsan yung e-bike kesa. Di ba? So there is now a policy no, as to pinag-aaralan yung paggamit ng mga e-bikes or e-trikes na to in major thoroughfares.
So, a lot of coordinations being done para magkaroon ng unified circular. Kasi DOE also is part and parcel of the regulatory arm for electric vehicles. So yun, we've already given our recommendations, i-calculate na po yung DOE, and then ipapasa na po sa Malacanang. Pero coming soon, hopefully, malabas na yan. Thank you. Hi sir, good morning. Ryan po from PTV4. Sir Andy, sundutan ko lang yung tanong ni JP kanina. You mentioned about may mga nag-reach out sa inyo before, tapos sinabihin ninyo na wala na, tapos na yung cutoff. Ilang percent yung pinag-usapan natin na binabalikan nyo ngayon, na sinasabihin na pwede na ulit? Nako, to be transparent, nahirap masabi yung porsyento, but I will tell you, nationwide yan. Kasi, on the part of OTC, so yung amin nako-connect is NCR. But the information of, yung pag-approach ng mga groups, individual pala ha, about this, nakukuha yan ng LTFRB region-wide. Nationwide through the regional office and pati ka secretary. So basically, nationwide ay nagtatanong and interesado regarding them joining the program. Pero percentage-wise, hindi namin masabi yan. Last na lang on my end, para sa'yo pa rin Sir Andy, you've mentioned about kayo na mismo ang bababa doon sa area, sa mga probinsya, barangay level and all. How optimistic are we na talagang may hikayat natin sila to join the PUB-MP? Thank you po. Alam mo, yung optimism will never be removed. Optimistic kami na lumapit. Optimistic kami na maghanap. But regarding the actual number, it's a question mark. Ang importante on the part of DOTR LTFRB office is this: we will maximize the 3 months that the President gave. Because sabi nga ni Secretary Bautista, this will not be extended anymore. So the things that we're doing now is all about these individual drivers and operators para sa kanila tong 3 months na to. Sabi na, follow na kay Chairperson Andy, kasi sabi mo nga hindi na may extend, di ba? Meron bang posibilidad na magkaroon pa ng mga strike? Kung sakasakaling dumating na yung deadline, maulit na naman yung mga nakaraan. No, it's like this. Para kung sigurado kung walang extension, sigurado kung may gagawin. Karapatan nila yan. Coming from a union before, it is their right to go on strike, to go on rallies. But ang importante dito is this: sundin natin yung batas, which is a given, but I think humaba na masyado yung ating pag-argue. Nasa korte na yan. And I think that's the best venue na dinala naman nila doon para for things to be settled sa mga bagay that they feel that they want to happen. And on the part of the government is firm na we will stand on our position regarding sa programa. So, hindi ko masagot yan. Sir Andy, one question. Yung mga jeepney na hindi na makakonsolidate, dahil mawala na silang prangkisa, hindi na sila public utility, magiging private na, papayagan pa ba natin magparehistro pa sila as a private? Unang-una, once they will not consolidate, so hindi na pwedeng gamitin as public, they now have the right to convert that into private. Pero depende na yan sa LTO because it should be roadworthy. So, pwede pa rin nilang gamitin yan, but as always, based on the guidelines of LTO. So, hindi mawawala yung kanila sasakyan as long as roadworthy. Sa LTO ruling yun very strict sila sa roadworthy, so rules should be followed. Yeah, thank you. Meron na itadagdag. 40 years old na? Ang vintage cars kasi 30 years old. So baka pumasok na rin sa vintage yan, pag 40, no? Pero as long as they're roadworthy, wala pa namang pagbabawal. Age is not the question, di ba? Tama ba? Tama, Atty. Fred? Age is not the issue, di ba? Basta kaya pa. Thank you.
Go ahead, please. Sir, regarding lang po dun sa Sino po kayo? yes po. Nico Bagsik po ng Teleradyo Servicio. Regarding po dun sa roadworthy na sinasabi nyo dun sa mga jeepneys, mostly po nung mga nakausap namin noong nagta-transport strike na mga operators and individual drivers, sinasabi po nila, pinupush nila is baka pwedeng i-retrofit or i-upgrade na lang yung mga jeepney nila para hindi naman masayang yung mga pinundar nila po dito sa mga jeepney. Ano? Possible po ba ito na mangyari po para mas magamit pa po nila at mapabuti po yung pag-travel po dito sa mga jeepneys nila? Unahin natin si Chairperson Andy tapos si Asik. Unang-una kasi may sinet na Philippine National Standard, ang DTI, and then eventually ito ay aaprubahan ng DOTR kung pasok sa standard yung mga sasakyan na binibenta. Ngunit para dun sa mga sasakyan at present na gusto nilang i-rehabilitate or rebuild, as long as dun sa standards, walang problema dun. Standards nun is about the safety aspect, the convenience of the passengers, Euro 4 compliant, walang problema doon as long as pasok sa standards. Tama yun. Alam mo kasi pagdating sa roadworthiness ng sasakyan, alam ni Chairperson Andy yan dahil nagre-restore ng sasakyan. Yun, nung bata-bata pa siya. Ngayon medyo bata na lang siya. Sorry. Follow up na lang din po, Sir Andy. Yung since na-extend lang din po ito nga pong deadline. If ever po by April hindi pa lahat makapag-consolidate, ready po ba ang DOTR po na sa possible scenarios po kung magkakaroon ng mga stranded na passengers dahil nga po hindi makakabiyahe yung karamihan sa mga jeepney po? As per Chair Guadis, when the announcement was made 2 days ago, they were ready already for the February 1 scenario. So if yun ang question mo, I do believe LTFRB/DOTR/government will be more ready after April 30, but we feel very confident na mas maraming sasama sa ating programa. So I think it's really a win-win solution yung ginawa ni Secretary Bautista at ng Pangulo. The more sasama sa programa, the more time to prepare, and I think this will benefit at the end of the day sa ating mga commuters, which is really the customer, number one customer to ng PUVMT. Ituloy-tuloy ko na rin po kasi po yung mga ibang mga nagko-consolidate na po na grupo, no, ang isa po sa mga sinasabi nila, nahihirapan silang umutang sa bangko po para makapag-consolidate sila. Na-address na po ba ito with the banks po na magpapahiram po sa kanila ng funding po? Yeah, definitely that's one of the concerns yung pag-uutang ng mga kooperatiba, korporasyon sa bangko. Pero sabi ko nga, we always talk with all agencies involved in the program. So eventually, this will be solved. No? Masasolve natin yan because there will be solutions sa mga programa na ito. And definitely, as per the marching orders of our President, pag-usapan, ayusin, at i-improve ang programa. And yung paglo-loan sa bangko is one of the things that we will definitely help our cooperatives. And kay ano na naman po, kay asset po, regarding po ito doon sa mga plastic cards po na donation, sabi niyo po, na-suspend lang po ba siya for a while kasi parang inaano niyo pa po muna yung contract po, no? Kailan po may expect po na maayos yung contract para makapagbigay na rin po ng donation sa LTO? Alam nyo, yung pinakaunang mangyayari, yun ang gusto namin eh. No? I mean, pinupush kasi namin lahat yan, yung ating agent-to-agency acquisition, no? Yung ating kaso sa Court of Appeals. Tapos itong donasyon na to. And between the three, yung unang dalawa, mukhang mas pabilis pang gumagalaw ngayon. Ito kasi, itong donasyon na to, it's not just being able to accept the donation na in-okay naman ng OSG, is to be able to put up guidelines that will ensure transparency in the implementation of the donation. Kakato lang sa LTO, this is our first time to medyo nabigla rin kami na merong ganong klaseng donation. No? So it takes us a while to put things together. Of course, we also need the guidance of the OTR on the matter. No?
Kasi gusto natin arm's length ang treatment na to from day one until mabigay yung card sa ating mga motorista. So, kung kailan mangyayari, depende, no? Kung lumabas ang Court of Appeals. Yan kasi ang pinakamabilis eh. Kung lumabas na desisyon, lifting the injunction, immediately, we can use the cards. Anda naman yung ating supplier na mag-supply kaagad. No? And yung card na yon, hindi na namin kailangan i-technical review. Kasi dumaan na yan sa pagsusuri ng DOST, no? And it already passed the tests of yung ating security code at saka technical requirements. So that's the fastest way. The other one, the agency to agency, kaya nga nag-agency to agency para mabilis na, no? Pero whatever card will come out of that, kailangan pa dumaan ng technical review. Both on the security issue and technical requirements, dadaan po ng DOST yan. Yung donation, may gano'n rin po na tatahakin ng proseso. So between the three, ang lumalabas kayo, no? Ang lumalabas na tingin namin baka mauna pa sa lahat, yung Court of Appeal decision. Kasi kung tama ang aming rinig, baka masabit na for resolution itong madarating na araw na to. And that's very good news for us if it's true. No? So bina-validate po natin yan. We're working with our lawyers, OSG, para mapabilis yan. Kasi it's really the fastest way to bring down the cards to our supplier, to our transacting public. Any more questions? Meron nagpadala sa akin ng tanong dito para kay Asset Vigor at Chairperson Andy. Talking about marching orders ng ating Pangulo, he is actually encouraging our commuters to use our public transport. Ano sa palagay ninyo at anong kayang gawin ng inyong ahensya para maging maayos ang ating public transport system? Sino mauna? Okay. Definitely, in fact, kahapon meron kaming meeting ni Secretary Bautista with MMDA, no? And talagang part of the usapan to, yung MRT, that's one, subway, and then also itong modernization natin, public to, and then also yung busway, the expansion of busway. So definitely, yung marching orders ng Pangulo, that is what Secretary Bautista is doing because totoo, yung big capacity mode of transportation is really what we need and for the public to really go for it para mabawasan natin yung mga private vehicles sa ating kalye. Opo, alam nyo, mahina rin ang marching orders ni Secretary dyan. TQE nga. I summarize it, TQE. Total Quality Experience ng ating commuter. Pag maglabas nyo sa bahay, doon na nagsisimula. Kasi kung pahirapan ang pagpunta nyo sa isang sa MRT, baka sa mga coach na lang ako. Di ba? Parang gano'n, no? So we're looking at the last mile system natin. No? Paano ba pumupunta ang commuter doon sa mga malalaking transport facilities, whether it's MRT, bus system, jeepney system, doon, last mile system. Total quality experience. Pati yung mga bus stop ba, kung saan naghihintay, no? And the entire program of the PUVMP, no? Kasi naka-GPS yung mga sasakyan na yan. At one time already, kung talagang pagpapatuloy na yan, meron na yung time departure and arrival. Kasi hindi na yan kanya-kanyang galaw, no? As a group na, kasi since consolidated na sila, ang dispatching nila timed rin. Then they have to do that because ma-predict na nila kung ano oras darating sa isang lugar. So, maayos sila yung time departure. Ikaw, commuter, alam mo, sa oras na ganito, meron darating na jeep para sa'yo. So, all this is part and parcel of it, ng TQE, Total Quality Experience ng ating commuter. Okay. We have time for a few more questions, maybe one or two. Okay. If there are none, allow me to just simply summarize yung ating mga napag-usapan ngayon. Yung una, wala na tayong computer fees dapat. It's really more of convenience fees. Para bang the price that we pay not to the government but to the provider that gives that platform, payment platform. No?
para na sa ganon mapabilis ang ating pagpunta sa LTO. Yung ating online vehicle registration coming out soon by March. And marami pang mga digitalization programs ang LTO within the year. Pagdating naman dito sa extension period of consolidation and modernization, ang OTC ay aggressively will launch an awareness campaign para na sa ganun maingganyo pa yung iba na hindi pa nakapag-consolidate. And finally, pagdating naman sa pagpapaganda ng ating land transportation, public transport, tandaan po natin ang sinabi ni Vigor, TQE, Total Quality Experience. But before we wrap up to this morning's program, the agenda, I'd like to ask our resource persons for some closing statements. Unahin naman natin, sir, si Chairperson Andy. Okay. First of all, Fred, congratulations, no? So this is your first show ang tawag dito, no? Ricky, no? Congratulations. I'm sure marami pa to, and every week to, no? Now, to our friends in media, kasi marami dito nakikita ko na rin madalas, and I really thank you guys because dahil sa inyo, lumalabas yung mga bagay na dapat lumabas. Good news or bad news. But sa past weeks, we really see kung ano talaga ang programa. Unang-una, it is really good for the riding public. No debate on that. And it's clear that the government, through the DOTR, will definitely push for it because it's a commitment natin sa ating commuters. Regarding sa concerns, we will accept any concerns every day because it is right to raise concerns, pero hahanapan natin ng solusyon while we are moving, not wherein we have to stop. Regarding concerns ng dalawang grupo, I think clear na sa inyo kung ano yung concerns, and that is contrary to the position of the OTR or the program. So tama yung venue nila, tuloy lang ang programa, and definitely at the end of the day, makikinabang ang ating mga commuters. And just to add, Secretary Bautista, Chair Guadis, ako, we are very clear sa direction ng programa, and we will not stop hanggang may utos sa amin ang presidente, ang gobyerno para sa programa. So again, good morning sa inyong lahat, and it's nice seeing again friends this morning. Thank you. Vigor? Thank you very much. Unang-una, gusto ko magpasalamat kay Atty. Fred, kay Ricky, no? We attend these things, ito mga media forums na to, hindi sa pagpapagwapo sa amin, no? Chairman Andy. Kasi, ayun ba naman totoo dyan, no? Pero nakikita namin importansya na mapaliwanag namin na gusto ang mga programa ng gobyerno, no? Para mas lalong maintindihan ng publiko. Kasi, sorry, if it means going out every day, if only to explain, no, ito mga programa ito, sorry, ay gagawin mo namin yun. Dahil napaka-importante sa amin yung komunikasyon between government, diba? At saka yung aming yung ating mga kids, yung ating riding public, yung ating computers, yung ating transport groups, operators, yung mga nagtatransact sa OTC, sa LTO, importante na maintindihan nila. At yung mga ganitong fora, ang media, plays a very important role na mapaabot namin na mabuti sa kahit paulit-ulit minsan ang aming mga kwento. Kung kinakailangan para mas lalo magkaintindihan, gagawin po namin yan. Hindi dahil sa nagpapagwapo po kami, no? Kasi sabi na ni Atty. Fed, gwapo na rin. Kaya ako nagpapasalamat sa ganitong fora. I hope we have more of this Atty. Fred, Ricky, no? And rest assured, we will support this all the way, no? Kasi malaking pagkakataon po sa amin to. Mas lalo na libre pa kape sa bagay na to. Pero dito po sa hanay po ng LTO, no? Kami po ay one big family with DOTR, no? Tulong-tulong po kami dito. We play a certain role, no?
dito sa total modernization ng plano ng gobyerno. Ang ating marching orders kay Secretary, sa Presidente, no, sa LTO side is to digitalize frontline services. At sabi ko nga, we will start it one at a time. 3 major functions ang ating LTO: motor vehicle registration, licensing, tapos law enforcement. In all 3 aspects, meron tayong digital innovations na ipapatupad, no? Para sa ganoon, magdala namin yung serbisyo sa publiko na hindi sila nahihirapan at the least cost possible. Kaya we will take advantage of the online technology para sa ganoon, mas lalong madali at lalong mapamura ang transaksyon sa LTO. And as I said, no, sisimulan natin to, hindi pa matagalan to, no? We will do soft run already starting next week, no? And start almost all the online services. Hopefully matapos po namin to within the year. With the guidance of the Secretary also, kasi parati na pumigil ng gabay kung ano ang mga dapat gawin. And sana tuloy-tuloy mo ang ating pag-uusap, yung ating mga meeting na ganito para as we go along, ma-explain namin sa publiko kung ano dapat gawin. No? Mas lalo, iba sa atin, hindi pa marunong mga online na ganyan, di ba? So we will meet this forum in order to explain paano ba ginagawa. Para sa ganun, mas lalo natin mapalawak, mapagamit yung ating sistema at the largest possible time at the shortest period possible. Maraming pong salamat sa inyo lahat. Maraming pong salamat sa mga nagdalo, sa mga nagtanong, sa mga nag-participate. Maraming salamat po, Asik Vigor, Chairperson Andy. Dito po sa the agenda, we want to invite again everyone to be part of this weekly conversation. In our organization, Everything for Good, we believe that awareness is the beginning of knowledge. Knowledge is the beginning of power. And with power comes progress. So magandang umaga po sa inyong lahat. Mabuhay ang Pilipinas, mabuhay ang Pilipino. Salamat po. Ha? Ano ba? Wala na. Hindi kang tigan.